Yan, bawal so, mag-picture sa Save Mall? nandito kami sa Choking Lounge. Save Mall. Ada akong nagul ko yung kursi. Kasi ano, Ayan. yung dalawang bata, Just no, ginagawa. Buti na lang kami lang ang host. Alam mo ulit na kita, let's go home. Alala na daw. Dagdagan Kasi ni Jip mo. birthday ni Kuya. Walk only. Yeah, First time namin dito, matagal ko na ditong gustong kumain. After 6 5 weeks, we are together again. Kuya, 6 weeks. kasi si Tama to sa ano? Ako naman napapalik. Malamig na panahon dito sa Saskatoon City. Grabe pa jet vlog namin ni Joanna. Elizabeth. Tao mo sa kuya ano? Oh, wait lang. Oh, yung rice na. No running. Itong dalawa ginawa ng playground tong ano, kainan, restaurant. Napapakaon mo. Hindi siya kanil pwede kasi may egg. Ayaw, sige na. Ayos talaga si Pero maray ang Kuya. Ayaw, kain. Frozen. Hindi mo mama kutsara niya mama. Oh, kuha na I kami don't know chicken. kung itsura lang ha. Masarap yan, no? Parang ang sarap ng chicken ah. Medyo na-addict pa No? ako sa No? Wait, kuha ng takang Bel, chicken. Bel, kay mama. Kay mama. You like that? Okay. Okay. Isabel. Masarap no? Masarap. Okay, your turn. Masarap. No? Kahit ito. Hirap ko sa birthday boy. Para home eh. Si birthday boy. Oh, your turn. Okay, okay. Oh, here. Iba para ungit na. Kada raw ikin. Nakakanawa. Oh, here, Jericho. Oh, your turn. Where are you? Ang problema may mga egg. Eh, may mga itlog kayo. Si Jik Jik kasi bawal yan na may itlog. Tapos mani. Ata, peanut. Listen mo. Ate Bel is only happy. Tofu with shrimp. Ganun siya din. Ano tawag takay? Gusto mo? Sige lang. Ayos. Kasi naman chicken. I love the chicken. Sarap tong manok nila. Pwede mo akong taon mamang ano pala? Rice. Kailangan ko naman. Rice sa chicken. Ay, hindi. 8 man yun. Pero, Birthday man. Lobster. yun man yung pinaka-special man niya sa in-order. Ang mga ano. Jesus siya. Dalawa. Papasubo lang kay Kuya eh. Masarap tong manok. Galing daan din sa Caribbean. Hiligon ka daw. Ilaw. Ang iba dad kuya pre-order. Ano? No, Ayos. ano. Jik. Isabel, watch where you're going. Watch out! Watch out! Behind you. Union lang, tsaka ano, ginisa lang yung lasa. Ano yun? Sarap, Ano no? yun? Mamaras, wait na. Mamaras, wait na. Okay. Mga sweets. Yeah, pero kayo gusto ko. Parang ang ganda mamili dito sa TNT. Ha? Ano? Parang sorry. Alin? Ang sarap dito Rex mamili Rex. Yung mga gulay, ang gaganda. No? Oh. Ready ulam na. Sarap to. Sarap niyan. Sushi. I would like. Gusto mo sushi? Si Rex, mahilig to sa sushi. Oo. Jellyfish? Meron nun? Eh, mami, yung mga ganyan, no? Yung lagi ko napapanood sa Facebook. Sige. Ano pa? Ang caviar. Nandito kasi kami sa Calgary ngayon, kasama sila Rex. Yan. TNT, nandito kami sa TNT. And doon kami mag-stay kay Mama Ras. Siguro dati si... Kahit may snowstorm, pumunta pa rin kami dito. Lunes ngayon, ano? May nagsisimula na yung snow. Oh my. Ito yung mga Chinese food. Oh, ano? Magkano to? $48, oh. Di pa kaya parang konti, parang shabu-shabu. Oh, parang shabu-shabu. Ito, taro pig. Yun pa nga, oh. Oh.
Yan. Ano yan? Itik. Pato. Sarap. $13. Wala. Nakakuha si Joanna tofu. Patingin. Asan yan? Ah, ito. Gusto ko na katuon. Ang sarap. No? Itong sitaw. Tingnan mo yung shrimp ko. May no, kailan nakashrimp ko lang. Kakaluto ko lang ng shrimp eh. Yun no. Press ko ng mga gulay. Karo. Pati yung mga isda. Sarap mamili dito. Siguro. Di ba? Oo. Ayos. Magluluto si Mamaras. Nagluluto ba siya? Hindi ka lang dyan si Mamaras. Hindi mo siya maluto. Hindi maluto. Mapatsakatin lang ba siya? Sira. Perfect. Isa magluto pa kita mo Oo. ba? Ano gusto mo yung duck doon? Ano gusto mo? Yung duck. Duck? May duck. Huwag ka ng duck. Oh? Huwag ka na. Duck. Pag sobra dalhin nyo. Duck. Oh. Hindi ko mo duck. Sa duck pato. Itik. Yan. Sarap. Po? Ba, ibi. Kaya nga nini, kaya mo sinabi Kaya pala niyaya si Mamaras eh. si Mama. Isabel, we're not gonna buy. May balak. Ala. Yung Ala. ano ba, kita na. Why do you wanna buy it? Nagkaigig man yan ang ano. Itlog. Are you gonna show it to Mamaras? A few moments later. Ibabad mo Tea? Hot water. Ah, dates. Isip kong hot water. I-hot Baka hot Ah, water. para siyang tea. Dates ito. Longgans. dates man yan. Dates din. Dates man yan. Naribong lang sa Manila. Mamaras, i-google na lang Organic yung na loob. goji berries. Ay, so black rice ni Mamaras. Uni na, nakasap na. Wow! Maitog talaga. Yan o. First time na, black rice. Mamaras, garo day pa yan dinig. Malinig yan. Black rice, oh. Tapos, anong mangyayari? Hindi, ang ano, Mataas ang expectations ko. ang kakalabasan yan, violet. Violet rice. Oh. Mamaras, pero feeling ko Tila yan, tea. pagluwasan niya. Pero makain na ko pa yan. Hintayin natin kung ano yan. Sabi ko sa Ito yung ano namin. May ano yan? May... Habang may snowstorm mamaya. Dayman, maluya man. O hindi pa. Tingnan natin bukas. Minamalik ko pa sa ano ay. Dinner Saskatoon namin. represent. Uy, ano tayo, no? Kadamog. Yan. Ang mga gurang mga kay Kanugol. Grabe. Grabe. Yun na rin, taka-elementary kami. Si Mamaras, college na gano'n. Grabe. Malay po kung araw ka na tapon. Ala, dikit lang. bakul kaya sa tubig. Manay, ang yaning iba. Sa Hindi na yan, basta tea. Parang Habang ano, hintay ng sinaing. Lemang kabyar. Kabyar. Ang kabiyar. Kabyar daw to. Ang tawag pa dito? Eggman lang yun. Fish. Row. Piga. Sa Bicol, piga. Ano, itlog ng ano, isda. Nag-level up na kita kabyar. Kabyar. Ito crispy. Siopaw, ayos. Matortang talong ka mo? Hindi na? Sa aga na lang? Si Mamaras, si Tomorrow. Marco, paborito niya. Ako rin. Tortang talong? Ay, oh. Masiram kaya? The next day. Mia, sadi naman luyo kaya ngayon kung Mia. Tapos sadi ako yun ang boat. Chicken mo. Tapos, di ba? Okay? Oh, iyo. Nag-arcade si Isabel. Arcade. Ay, sino yan pala to? Sino yan pala dyan? Ha? Sige na.
Go. May ba akong ano, hindi? I think you have. Not. Let's try. Kung may Ikaw sa arcade. Cineplex? Iyo. Darama ba, Garuda? O yan o, igwa. O yan o. Yeah? Apo ko muna sa edit Yeah, SIM yeah. card. Yan. Buti na lang meron ako. Annabelle. Scooping. Yan o. Diyan. May, Pupok-pukon. yan, may libre dyan. Saro. Ha? Oh, yan. Oh, which one? Alien. No, alien. I want this one. Ay, maano, mahirap yan o. How about dragon? Hindi mo yan makukuha. Oh, sige. The golden one. Ay, yung golden. Yeah, this one. The golden. The golden is upper one. Oh no, Isabel, no na oh. Oh, here. Mayo. Oh. Ay, di naman sa balyo. Oh, yan oh. Isabel, here. Ika, dali. Oh, sige. Go, sige. Yan, dali. One more pa. One more. Oh. Ikaw pa, may sarap pa. Little win. Mama, gusto nyo dahil baril body? May Ayun pa, oh. Daddy and the baril body. Sige. Oh, sige. Oh. Ano? Si Mama Ras, try mo. May sarap. Unlimited yun, Mama Ras. Puno mo, so nakaluwas. Ha? Oh, sige na, oh. Come here. Oh. Uy, ano baga? Ay. Oh. Kamundo ah. Oh, si Mama Ras mananalo. Yan oh. Oh, one more pa. Unlimited yan hanggat tayo ka nakakakuha. Kasi, libre ma lang ni. Oh. Great show. Sige. Ikaw pa yan. Sige lang, alatan mo lang. Oh, yan. Itong medyo nakaluwas garo. Para madali mong makuha. Sige. Yan. Yan. Oh. Isabel, look. Yay! Ayos. Mayo na. Ha? Mayo na. Last one lang. Oh. Dali. 2,000 this one below. Isabel, this one. Mapundo. Dapat parang blade. Isabel. Alam mo mamara sa masayang 8 credits. Come here. Dali. Sige. Mahiro pa siya nito sa... Siguro. Ay, i-hold mo siya. Whoop! Ay! Tawag mo si Mamaras. Dapat i-hold mo siya tapos butas. Ayun, butas. Hulog. Hold, Tas butas. hold tapos butas. Pag nagbutas na Mamaras, mapundo na. Parang- para mag-abante. I-hold mo mula para magabante. Pag ano Pag na, pinundo mo, makakat na siya. Oh, So, pag dahil nataon mo si pinun- Mamaras. makat, Para... para- Pas ka mo. Mayo blade ba yan? Mayo? Ay, may blade oo, may blade. Yung mga daddy, dahil Oh. Mamaras sa... Sige nga. Dali, Oh, sige. Go. Dana. One more. Hold lang. Hold. Hop! Ay, mali. Oh, sige, last. Try lang, oh. Hop! Ayun ang baka, oh. Ay, sayang. Oh. Sige. Sige. Hop! Ay, kapos. Mamaras sa rin nakaka-addict. Nakaka-addict yan eh. Sarap pa si Mamaras. Oh, Sarap pa si last. Mamaras. Last mo na yan. Nga. Hop! Lampas. Tansyahan. Dapat maraming oras. Oo. Maliit lang. Tapos naubos ang ticket mo, mani kakaaraw mo. Hindi man naubos. Ano ka ang ticket ko? Check your card. Nasaan na rin dyan? Sige. O kayo ni Mama Ras. Like this. Yeah.
Oh, 1, 2, 3. Papa, Oh. Oh. Start. Oh. Choose a game mode. Yeah. Ay, mission. Sige. Mission select. Oh. This I one. want to flying. Oh, this one. Papa, flying. The other one. Mayo. Here, Ineo, testingonin doon, Ineo. Ako, Ah. Come here, Isabel. Belle, come here. Help mama. I wanna do it. Mama, I want the rainbow. The rainbow bear. Ano dito? Ano nagpupusa? Sige na, kontrola na. Nagtinahaw niya lang. Ay, ano man to? Ay, ano mo? Baka dapat sarong beses Eh, sarang beses lang. Ang ito tapos mo. 18 na Okay, ni. sorry. Oh, sarap pa. Sarap pa. Sayang. Mabayad na lang kita, sarap pa. Sarap pa. Yan, madali ang Garo Bear. Duwang makakukuha. Sige daw. Yan, ito ko. Hindi nga nagkikuluwid, G. Sige daw. Eh, yung kung tao. Hindi. Yan si Luigi ang pinakamadaling na. O, sarap pa. Ining beer na ni. Yung ano. Sige, ining beer. Dapat tuman sa tao kan duwa. Ay, no. Never mind, anak. Lugi na kita dyan. Ano? Ibibig kami. Let's fight. Okay. Oh. Tawad ka mo. Ay, oh. Sasabihin ko siya. Igwa pa yang sila to. Ano yun? Oh. Wow. Diyan, Mayo. Oh, sabihin ko siya. Ang kamot mo, maano yan, maipit. No. Oh, good job. Ah, isa. Meron pa. Parang ticket. Uy, ayos ah. Ibig sabihin mo, ay. Hindi ka mo, tawi. Ina, oh. Lapulo na niya sila. Yay! Good job! Nice! Oh, sige, shoot mo. Shoot! Ay, hindi pa inantos. ah. Ah. Yan, sige, tama. Pusugan ninyo, tangarin matumba. Oh. Okay. Ayan. Oh. Okay. Oh, sige, throw, Isabel. Throw. Whack. Nakapira? Dua lang? Dalawa lang. Ah, okay na yan. Oh. Godzilla versus Kong. Smash. Ah. Oh, you smash. Oh. Ah. One lang. Smash. Oh. Yan, oh. Oh, naka 30. Ay, naka 22. Ayun pa. Ayan oh, may blue. Pukpukan na.
Okay na? Time? Na-stop? Na-stop? Oh. Pag galit na galit ka pala, dapat yan eh. No? Ayun o? Ah. Ala ka, Bello. Pag galit na galit ka pala dyan eh, no? Oh, ilan na yan? Ilang tickets? 8? 8 lang. At least meron. Basketball. Mamaras, basketball. Arcade kami, go. Ano mas kamali? Ah, ito ang gusto niya. Oh, sige. Oh. Oh, 1. Oh. Press. Oh, wow. Wow. Oh, wow. Oh. Oh no. Oh no. Isabel, hit ka! Dali, one more! Dali! Wala, wala. Oh, nakaapat na. Oh, Bill. What happened? No more. No, nakalima din. 5. Ay, 8. 8 tickets man, okay na. Ayaw niya. Hindi na gumagana ata. Piano? Ah, gumagana. Ano pa? Shooting with Mama Ras. Oh. Ano yan, Mama? Ah, yan ang gusto niya. Select the button. Sa mga ano, alin na, mapiligta mo na. Wait lang, o, yan na lang. Mamaras, maaalaman mo na lang ako sa mga dinosaur na hawak. Mapadilin mo mga dinosaur. Oo. Yeah, Aray. Marami pa dito pwedeng laruin eh. Mamaras, tama mo yung ako. Hindi yan, padaw video. Mamaras, dali mamaras, dali mamaras. Uy! Ayos! I'm so Ayos. Dali pa mamaras. Kapabili ko ako naman. Padali ko yung mga nalaman si mamaras. Sabi Yung sarap pang 1,000 pa! Ayos talaga! talaga pag may arthritis. Pero yan, 2 jugs, 500 tickets. And payout. May arthritis. Ayos ah! Pirang 1,000? Dahil yan sa Black Rice. 25? Ah, 25,000. Ah, si Isabel, Isabel, daddy ang ako. come here. Is the truck? Do you want the truck? Okay, the truck. Yeah, truck and the pink. Okay, and then one microphone. Yes. Yeah. Do you want the pink one as well? Yes. Thank you. Ayos, nakadalawa si Isabel. Kuha ko ano yun, kuha ko. Alin? 75. Ayos no? Oy, 900 din yun. Oo. Wow. Di ba mamara? Yay! Pwede na. Oh. Thank you. Thank you. Wow. Mama na. 900 tickets yun, 935. Not bad. Sa house na din. Sa house na, bibi. Very good. Baka iuulo na. Baka may tatanggal na papel. Oh, ayos. Ayo. Duman na lang. Sige na, go. Para makabuelo kayo. Maglaro na lang tayo si Isabel. Isabel, where are you going? Are you gonna go inside? Okay, let's go.
Little coastal fun zone. Let's go. Wait, let's go see some dinosaurs. Yeah, go inside. Push. Ay, like this. Oh. Yeah. Saan tayo pupunta? Sa Gap? Bumalik. Mag-Jollibee yan mamaya si Isabel. Ha? Mag-Jollibee si Isabel. We're gonna eat Jollibee. Yes! Nag-birthday dyan si Isabel. Tapos palaugol mo na lang, Bibi, Oo. listen to mom. Fuwa Dessert Cafe. Dito muna daw kami magme-merienda. Kung saan na sila Joanna nakapunta. Kami ni Isabel doon lang sa laruan. Doon lang kami nagpahinga. Si Mama Ras. Pero kay Daddy masira. Iya. Try. Yeah. So sige kita ma-eat all Kasi ikaw nakaduman. Mayo, ikot lang. Ano mga pinunta niyo? Tapos, Oh. every time napapabakal ako, bakal yan. Ayun na. Diyan ata. Jadi, alam mo gano'n sila magsabaw today. Wow! Oh, this is pretty. Yan is Jiggly Day. Thank you so much. Wow. Jiggly Bob. Oh, wait na, I will take a video. Look Daddy, pwede pasok. wow. Oh, Daddy. Baby, Jiggly. Jiggly. Ooh. Daddy, I will take a picture, Daddy. Ang lalaki pala. Pero ang dami niyo na. Kasi nag-order ka yan? Ano yun? Ini ako. Tapos Oh, ko yun. breakfast. Mama, this is what I Oh. want. Oh, wait lang. That's for Mama. Makakamako sa ating Oh, wait, baby. May mga nakaano dyan. Wait lang. Wait lang po. Ah, Wait lang. si Mama Ras, oh. Ganyan yung commercial nandun, no? Yung ginaganyan yun, di ba? Mama, this is mine. Okay. Yung commercial nandun sa Puwa-Puwa na. Oh, Bibi. Son, the Holy Spirit. Amen. Thank you, Lord, for the bountiful blessings that you laid on your table. Hmm. Amen. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Yay! Tikman ko mo. Ba? Sige. I don't know the big prayer. Sige lang, Mama. Let's go. Tapos mukha ka makanin. Ayan, no? Gusto ko nang tikman na Namitan maliwan. taga-bus. Oh. Wow, strawberry. Yung strawberry. Ano mo para sa Si Mama Ras matcha. Hmm. Mama, you can also pour it down. Opo. Yan yun, no? Yun, no? Parang asap yung strawberry, oh. Commercial. Please, Mama sila. Give me a fork and a... Please. Please. Hmm. magkakani uli. Agsa sa arayan. Kain muna tayo. Sinok. Daddy mo pa sinok ito. Shinok. Pero hindi ko na Hindi pa kami nakapunta doon. Papa, do it. Hmm. do it with her. Hmm. So, ano kung saan? Stop it. Masarap pa. Papa, that's Masarap. what- Masiram. Masiram. Dito ang pantik ko na sila. Mm. Light. Vlogger. Mama, this is mine. Fuwa-fuwa. This is mine. Papa, half it. Ganyan naman ang lasa pag ano, pag matcha. Hmm. Parang medyo Eh, Daddy, in ihap fairness. ko daw sabi ni Isabel. May Mamaras, tikman mo yan. Ang sarap ko, ano muna? hmm. May ano to Bel? May egg. Oh. Ay, buray mo ka na. Hmm. Oh, tuturo. Wait. Nagpapasarap si Nana. Wait lang. Hello? Wait. Ako na. Bucket? Mahulog. Yummy. That's metal. Ayos. It's Oh. that metal. Opo. Give me. Oh. Mahulog. No. It's for mama. Kaya share. Share. Mama Ras, matcha. Mamaras, Perfect talaga din matcha. Ang mark ko, magkukoy ka sa di matcha. Ito masarap. Pala, Mamaras, okay man siya pang breakfast. nakusog pa ako. Kusad pa ako. Gusto mo ayat pang extra. You can Hindi, see okay if na. Mamaras, okay na yan. Okay na yun, Mama Ras. Oo. Okay na po yan. In fairness, I like it. Ayos. Sarap to. Gulay. Lettuce Nobel. Nasuko, mga friendship. Mamaras, masiram. Very light. Bako ako mamaras makipancake, mamaras.
Pero ako souffle nga ni souffle pancake. I like it. Gano'n yun, no? Ano ka din naman? Ining. Si Papa grabe order eh. Yan. Dito kami sa Gogi. Malapit lang to sa bahay ni Mama Ras. Kada ako. No? May kaano pa. Pinag... Camera. Let's go, Bel. Uy, tuwang-tuwa si Isabel ng ano. Here na lang. Okay. Yan. High chair? Yeah. Okay, I'm gonna get the menu. Several will come shortly for you guys. Thank you. Let's go. Mamaras pati hindi ka bali? Sa okay? Okay na po. Excuse me, Bel. Ay, patulong bata. Oh, taas na taas. Yan. Oh, yan. Tamang-tama to sa lamig. Meron ba silang ano, Mami Ras? Meron silang sabaw? Mga sabaw-sabaw? Dong J. Hinihintay pa namin si ano, Tito Rex and Tito Tony. Oh. Be like 5. Ang dami pala. Kaya pala sobra yung sinabi niyang sobra-sobra yung order niyo. Pero pag nag-abot na sila, Ay, oo. di Oo. ko nagpapao. Di ko pa ako usad na. Nag-ano pa, baka nag-drive pa si Tito Tony and Tito Rex ni Isabel. Oo. Buti nilang sinabihan kami ng Korea, nung waiter na ano. Sabi, parang marami niya yung order nyo. Mag-order lang kayo ulit. Kaya binawasan niya, ganyan pala karami yung ano. Yung dalawang order lang ata. In-order ni Joanna 5. Na? Excuse me, Isabel, kami na. Wow, that's Anong cheese. size mo? Okay na gano'n mamaras. Try na po na yan. Ano ni yung mamaras? Ano po ni? Tubig. Tubig. Yeah, water. Oh. Easy mo, feeling ko kulang nga din sa side dish. Halin. Makuha pa kita. Wait lang. O, dati May ano? Ah? Oh, sige na. Go. Sa karan, libre sa Wow. Di ano ko rin ginibo ni Papa. Di nalag din gabos dyan. Ay kulang pa yan ta ano, so duwa maabot pa so ano. Darating pa yung dalawa. Okay, sige, wait lang. Oo. Ano da? Ihi na daw siya. Ha? Patanakukot Oo. na ano ko buko. Hindi na ako na kan mag-ilaw maigil. Gusto niya maganyan. Ako ang muna akong side dish. Ano maikalat lang. Ako ang bantay sa lakay. Oh, ang sarap nitong kinuha ni Mama Ras, oh. Ano yan, Mami? Manok? Hindi ko talaga ni gusto mga ni Aro. Ano yan? Manok? I think so. Mas gusto ko ni. Hindi ko ba't ni mga ni. Okay, let's go. Ilagay mo yung pula, yung isa pa. Dali, oh. Yun, oh. Ano kaya? Chicken ba to? Mga pula-pula na yan. Tamang-tama, no? Umorder ng si Joanna nung sabaw. Kanina ang sama nung ano, kalsada. Papunta kami ng Cruz Ayon. Balak sana namin umuwi na bukas. Ano? Umuwi na sa Saskatoon. Pero siguro ano, mag-stay muna kami ng isang araw pa. Mag-extend lang ako kasi tininang ko kanina yung ano, Enterprise naman, $78 lang naman yung idadagdag. So, okay pa rin. Mura pa rin yung ano, yung per araw ng sasakyan. Tapos alis na lang kami ng maaga ng ano para dumating din kami ng maaga-aga sa Saskatoon. Baka okay na rin yung kalsada no ng siguro. Yan. Naghihintay pa naman kami kay ano, si Tony and kay Rex. Yan. Ay, masarap to. Gusto to ni Joanna. Lagi ko dito. Luto na to. Para maluto na yung manok. Parang manok to eh. Ha? Abot na lang ito. Pag kusot ko rice, hindi ko isipin yung rice pa. Ano mo, Ma- rice? Pwede man. Makuha na lang garo si Joanna. Makuha na lang ito si Joanna.
Ano yung mga yawan naman mamaras? Kuhanan talaga siya sa baba? Kani, tapos may mga sauce. Ah, talaga? Sige. Pero okay naman gano'n. Nagkuroa ka na kanina. Okay na Yung yun. mga ni Isa. Ayun. Isa naman tokbo. Ha? Kasi keto. No? Na rin. Yung tokbo. In-order din doon. Ang kaiba sa side dish yan. Kaibanan yan sa ano pa. Ah, sa meal set? pa. Unlimited naman siguro. Unlimited ba yan? Siguro. Bigyan mo na. Sabagay mga tukaw pa man sa duwa. Kasi kasi yung chopsticks. Tawang tanay pa kadi. May mapwesto mo na. Kasi Isabel, yan. Ikutin mo si Isabel. Oo, umito naman. Lapit lang ang bahay dito ni Mama Ras. Correct. Kaya dyan lang. Oh, sa may stoplight lang ano. Amlo. No, sa may stoplight lang tataas tayo. Feel better na. Wow. Isabel, yung aircon ka. Mainit. Ay, cute naman. Sa lipradit lang. Yan pa. Oh, yan pa oh. Wow. Thank you. Thank you. Perfect na siya mamaras. No, parang sarap nito oh. Ari. Yan. Kaya nga niya. Yan. Isabel, Yan. hindi ko aram. Parang potato? Oo, potato. Potato chips? Marasa na. Oh. Sige. Ah. Thank you. Yan. Oh, gusto ko Ay, kadi. pikilat na yung luto-luto na yan. Sige, Ha? bigla kaya anak. Gusto ko to eh. In order to ni Joanna para. O, may ginting. Oh. Not lang. Hindi pa yan. Bel, magtatanim tayo ng zucchini sa summer. Yan. Perfect. Sereni. Oh. Kamatis. Oh. Amo mo itanong kaysa magbakal ka. Ayo. Mas matubak. Mas mataba. Oo. Ah. So, matanong na pala na ako ano. Kasi sa summer, Maharam. gusto ko magtanim doon sa community garden namin. Tapos sitaw talaga mag Sitaw. Siya pala nagsabi ka pa sitaw. Buonderon mo. Mamaras pati niyo yung fish cake. String beans. Magutaman yung Mhm. pinya. Sinya. Ano yan? Upra. Ah, Naning magayon Oo. agad. Bukutan ng puro. ganyan. Kapunta ka na lang kung anong itatanim. Saka pang-attract sa uno. Sa base. Ah, yung Igaroy Daisy, ay ano yan? Aport kayo sa color yellow? Buko. Nang gayon ka. Ah. Tapos, agibol mo. Pag nag-bloom na siya, mag-cut ka. Daraw mo sa balita. Oo. Sige niya. Ayo, sige sana bloom. Oo, sige. Kung meron akong spot na mabigyan ako ng spot nung ano sa Basta community. in between mo. Oo. Tapos magbakal ka ng marigold. Marigold Kaning yan. Oo nga. Ana Pest. Abo, oo. Not yet. Wow, look at that Isabel. Dali, picture mo kayo. Ha? No. Ay pala sa mga family ni Mami Ras sa Iriga City. Ano ang rin yun? Oh, yan. Yeah. Oh, sige. Sige niya. Dapat magsabi ka, ako sa to sinyo. Mhm. Sa ano? Sa Home Depot? Sa Walmart ako. Sa Home Depot. Nakon. Barato. Sa Walmart, no. Dali, magkakat ka na. Ayo. Sayang kang init Ayo. ng octopus. Pilitin yung itis na please. Namumuy na tutuwa akong magano iyaw. Nag-iyaw-iyaw oh. Gusto ko this. Yan. Yes po. Sa Gusto ko talaga din. sa mga Korean store siguro. Ay talaga? Sa H-Mart? Oh, sa H-Mart, aputan mo kung igusin ng stick na araw. Picturean mo. Ipaili mo sa inda. Ayun, sige, sige. Oh, picturean mo or sa ano. H-Mart sa harap eh. Doon sa harap ng simbahan. May H-Mart naman. Ang gusto mo dyan ni Joanna yung itong nagkukulo-kulo baga. Ikakal sa baso tapos siguro aratat din lalagay sa baso. Ang sarap nun. Pag iniinom. Mami oh, dyan mo na. Ganyan lang. Good. Hindi ko malinamit ang mamaras. Perfect na yan andyan sa Isabel. Sa harap yung Isabel. Oh, yan na. Yan na, itnan. Dito na kami maba ko. Baka magkaurula. Hindi na di ako maoras mahilig sa mga alberto yan. Nga. Ang may easy trade yan, mga side dish. Sanitizer pala na ko dito. May sanitizer ni Chief. Kasi gusto mo sanitizer. Nagugas ako sa CR kanina. No. Namaraso.
Yeah, yan na. Buka na kasi sa Bella. Limatin na sila. Ami pa pahiling sa inyo. Ay, na also to arcade. Wow. Say hi to Tito Rex. Hi, Teacher Rex. I got it from the arcade. From the art? Nagpara-puro basketball kaya ka. Wow. Halusin niyan? Halusin niyo man? Amot mo ay. Parang kuha. No. Nangamot na yung pamot mo. Ha? Ang pam Sabon. Iris spray. Siram lang amot. Ang bango. Fresh na fresh. Fresh. Kung nasa day na siya maano, tapos na siya ng dito. Makanin ka? O habi mo ano? Manay, sabi kita nganod. Why si cravings? Diyos sa tiklik ko. Bako ko yan. Buffet. Rex, sa'yo. Papi daan, nagsabi si Sabi ko, Gogi. si Jo, na Gogi lang. Mexican lang dumam. Ay talaga? Di ka Hindi na puro karne. Yeah, oh. May dumang ka sa una. Kasi sabi ko, ano naman sana? Ano pa? Oh, doon nata. I played this in the arcade. And then, I just Lagay mo na lang sa gitna, Rex. Oo. Oo. Okay na. Tubig. Yung tubig. Ito nyo na lang. Wala na, tausog ko din. Kasi, nasin sumenyo dali. There's also a cooking school. Kinukugad ninda. Dali nasin sumenyo. Kinukugad ninda. Dimi ka tayo sa menu, kasi pero ang ilan. Kaya yun na, oh, here. Oh, diba? Ibutang tara muna ni Sadi Aso. Yay. Ha? May ibutang tara muna ni Sadi Aso. Adi mo, mga baso. Di raw maulog. Adi mo, to baka maulog mo. Masarap ang squid. Masarap ang squid. matapak ako kung sila nagtulis ako ng buwan para ano. Para kay ano yun, kay Rex. Yung squid. Order ka pa Rex ng squid. Daddy, baka nakita ka nito. Sige na. Annabelle. Hit na. O yun, pagka may mga kagana, no? Ini pala na corned beef. Tama ba? Kita na itataas. Sa inyo. Lulutuin kaya ini. Ang rin? Ang cheese? Ano yan? Lulutuin. Ano yan? Ano yan? Ikakaag mo yan dito. Ah. Una mo na, oh. Ano? Sa bulabit nga. Pinao ko na sa Isabel. Ano yan, cheese? Kami niya pa kuman masira. Pinutunan yan, beef. Doon kasi sa bukid namin. Tunaw kasi yan, beef. Yeah, we need to put it down. Those ka. Maganda na yung kalsada Rex na Rex. Okay na yung kalsada. Medyo. I think we're... Medyo okay na yung kalsada. Galing pa kami ng Cross Iron. Dali lang Oo. yung gulay. Ay, ang gulay. Ini? Yan yung gulay na. Ayan. Ano ako din? Lettuce. Ah, lettuce. Oh. Gulay, baga niyo. Ayan. Yan, ayos. Tapos marami doon ano. Hindi nagpapansin ka dyan. Mami, patingin nga. First time magsusuod yun ni Joanna. Pero may flavor. Oh. Buksan mo Good ang day. let's go. Para ni sa ano ni. Sa... Sige. Oh, there you go. Parang uhaw na uhaw. Oh. Kampay. Kampay ko. Oh, Isabel. Takot ako kang tubigla. Isabel, Ayun ito pati, very alert mo. nakadama yung bata. React tulos. Mamaras ikaw mag-baking toast for our friend. Ito naman eh, ang bahay ni Mama Ras po eh, dyan lang sa kabilang kalsada. Yan. Glass. Kaya, saglit lang yan. Ah. Ayan na. Ah. Good luck to your new journey. Please don't forget your old friends when you Yes. Wait, this is not just for our friend Tony, but also... So ito po yung dahilan bakit kami nandito sa Calgary ngayon. Kasi sila ay lilipat na ng Amerika. Also for Yan. Rex and Tony's, ano ba tawag dyan? Journey. Okay. Yay! Cheers! Okay, this is
Sige. Ayun, Mama Ras. Ano? Yes. Oh. Good na, Mama Ras. Hindi mo di mo iniba. Napirinit pati Mama Ras ang daddy. Achar. Wow. Daddy, in fairness, ano mainit talaga sa loob. Oh, masarap. Masarap. In fairness. Masarap po. First time ko dun makatikim ng gano'n, pero ito flavored, ano? First time ko makatikim ng soju. Soju. Masarap, masarap. Ilang percent ni? Oh, sige po. So kami po ang bahay ni Mama Ras ay nasa kabilang kalsada lang. Kaya, Ay, pwedeng magkamang. yan. Mama Ras, tawa na. Diyan lang sa kabila. Diyan lang talaga sa may stoplight paglabas nito. Ay, wait lang. Pag-lagay sa phone ko ng Oo. ano ko ni. Ikukumin ang ko. Wait. 1, 2, 3, and cheers! Yan. Pagpupirang mo na ito. Iiwan na nila ang Canada. Asin ba may nakapag Iiwan nila ang Canada. ginusto mo? Balitaan mo na ako. Yan. Buta mo si Rex. Yan. Kung ikaw yung kataman na iginaarutan, ako man at kung nakataman. Sadi mo na, oh. Sadi mo na ipatong. Ayan. Yan. Dito mo. Ayos. Para sa inyo siguro yan. Wala na kayo space. Usok ko na to. Usok ko na to para may Dahil space. pa. Mama, where's the pencil? It's here. Magtulak at nga. Ang manas makakakampusin dito na yung katampo. Ayun. Sa bahay na lang yan. Pwede ninyo din cut nga. Ano daw? Seaweed. Pero, ang ano kasi, ang cut nga sa amin, ano yung laing na Bicol. Sa Rinconada. Cut nga, laing. Mukhang laing, pero seaweed. Ano? Alangsa. Seaweed. Sibit pala Seaweed. na Seaweed. Sinabihan ko pa sa Ano ba nakat nga? Ayos. Pusit. Octopus. Octopus na sadit. Na maliit. Wala masalam. Masiram. Masarap. Masiram, masarap. Katapos namin sa Cross Iron, dito naman. Si Isabel, kunti kumain sa bahay papakainin. Uy, ba't kuli? Masiram. Masiram. Ano yan? Flavor? Baka na nakatang Peach. soju tatlo. Peach. Oh, peach. Oh. Doon lang sa bahay. Doon lang ipagpatuloy sa bahay. Ingan sa nakita ka. Taan ka itong mga Pangay kakaos na din, ikaw yung pangako. Uy, pa talagang tatakbuon ko pa mo. Baka mapalayas ako. Oh my. Taman sana mapala. Kasi may border dun sa ilalim ni Mama Ras. Homeless na ako. Baka napalayas. Medyo sa tuloy kung sari ka mga tuloy nito, Rob. Mahirap na, mahirap na. Teacher, can make a one night sa hotel. Alam mo na second time. Okay, water pa. Hindi kami nag-order ng marami kasi pag hindi maubos may charge. Tapos sabi ko, let's see kung ano ang gusto natin. I think we need the same thing. Ako mamaras na step ko lang dito. O sige, tingnan na lang. Yun na lang siguro. Sige mo, oh. Mama, I want one more thing. Mag-order ka pa itong squid, Mami. Itong squid. Ng kutsara. Ayun, masarap yung squid. Ay, yun. Sweet saka atong train. Nanay, at kung ikaw ibili. Ako. Tapos sabi ka sa diyan. Radish na dali. Radish. Mahulog ka, wait lang. Ay, mag-direct, wait lang. Yun mo, Bet. Sige, masarap nga ni Iya. Mahal naman yun, no? Mamaras si Gary yung sauce na. Pigbuburo ninda. Kaya nga, medyo magkataragon ka na kamuting. Sa hindi man. Hindi na sila magsaserve ko sweet potato. Mayo, basta Ano? sweet potato. Sweet potato. Masarap sa sweet potato. So, bagay mamaya sa pinakahan na mamaras sa Jeju. Sweet potato. Sweet potato. Masarap yun. Punong nagtungkuwa ko. Mami. Ano mo bang Hindi, limita. Butangan ko itong lettuce. Lagyan ko yung lettuce.
Thank you. Mami, oh. Thank you. Masarap din. Gusto mo pa? Iday, at siya naman. Siya naman. In fairness, sabing side dishes Mm. masarap. Mas Mm. yung kimchi, masarap. Mm. Ang feeling ako na mag-like. Mm. Eat na po anak. Eat this please. Makakakaroon ko na lang ulit na maras si Isabel sa Let's order more meat. Sa pork belly, mag-order ka. Pork belly. pork belly. Ayun. Mas madali-dali itong... Pero I think the whole order of pork belly. Pork. Ilan? Di ba hindi naman yun? Kabali na yun. Napunta na tayo mag-order. Ngayon, baka sabi ko itong lalaki, ano? Experience nila kaya yan. Si Papa grabe mag-order. Oh, thank you so much. Mas natakita na sila. Ay, I love you. I love you too. Mwah. I love you. I am. Would you like some chocolate at the home? No, I don't eat chocolate. Para-paraan. Oh, I'm having a gift. Would you like to join our party? Yes, of course. I would love to. Ay, hindi ako patasagang ako. Sabi niya, Yan, oh. sabi niya kaya Okay na kami? gusto niya mag-cafe. When I just leave, Bukas kasi Ash Wednesday. Wait lang nga. May mas daw na 7:30 AM. Padang alas 7. Tagkulang na nga ni siya. Grabe. Ano ba na-igit? Ano ba na-igit? Hindi bang istorya? Oh, ano ba? Yan, uwi na rin kami. Uwi na. Busog na busog. Ikaw the winner. First night in. Mandaan na lang. Okay ka na Hindi. lang. Titingnan naman nila yan. Oh, hold on. Oh, let me get this one. Mamaras lang naman si Tony. Soju. Tapos lychee. Garo na nga kumayong agong. Maglalagay na sa mukha. Hindi ka. Initan pa ako. Yan. Oh. Yan siya sa self-care. Mami, kayo ba dapat akiray? Mag-aaral ka bukas. Oh. Bukas na. Si Mamaras, hindi ako. Nag-aaral ka. Naintis na nga. Hindi ka magtaram. Isya ni ka. Kaya pa ako mga gusto. Meron mo. Hirap magkang customer ni Mama. Marap na ito na. Hindi ko ba naging great na kaparang Kahit Mamaras, paluy-luway mo na Mamaras ang TV ni Isabel. Ay, iyo, i-off mo na kaya yung TV na yan. Ata Mamaras, gusto mo nagdadala ni Isabel? Paluwayan mo na, Mamaray. Grabe man doon ni Isabel. Puso mo na lang. Ako. Sinasabas ko niya sa tilapia. Grabe, hindi ka mag- Hindi mo pa ako tilapia. Dali. Bukod ni Barolado, baka kapag palipik sa kuha ka. Naisipan Di wala, kasi hindi ka diwana. Hindi mo pa akong try kaling nalawang ko. Yan. Mani, o ay di mani, ibot mo sa biig. Ay, Isus Mario Drin. Hindi na, ba't mo sa leg mo? Sabi ko sa leog mo. Wala ko niyo. Butaw na ng touch. Hindi pa ko tapos sa lang. Inihaw man niyo ka. Parang mali daw yung technique ni Joanna. Nawalan ako ng bibig. Dahil gawa sa kaya Mamaras, mabiguti siya. Si Tony kay Mamaras, girupit ng baby. Si Tony kay girupit ng baby. Makinis-kinis. Dapat kaya dali mong shave ka. Yung boy na yan. Di ka nagluto Mamaras. Tony ka, oo. I mean, may biguti kaya. Tajo, araw mo ka na yung makangasin mo. Maria, hindi mo tabi Mamaras. Tapi mo na sa yung makabilo. Sabi dahil ka. Ayan. Okay na din. Okay na. Okay na yan. Oh, tagay na. Perfect na din tsaka. Ay, pakatapos na ito. Gusto niya man lang sabihin na perfect. Tagpako ka. Nag-ibon. Well, man, idagdagan mo na sa naadong kung The next day.
Patapos namin dun sa IKEA. Ito na sa Shinok Mall. First time namin dito. Sa mall na to. Malapit dito si Mama Ras eh. Yan. Oh, wow. Nag-i-snow na naman. Basta sa may Boston Pizza kita ha. Yan. Picture ratio. Na exit. Baka makalimutan namin yung exit namin. Ngay ano? Boston Pizza. Para siyang Scarborough Town. Ay, Ang feel ko. Kayo, mas mataong sa Scarborough ko. Scarborough Town Center. Pero yung dali, ano? Ano? Center Mall? Hindi. Para siyang is STC. Ay, giraffes. May Lego? Oo. Lego daw, may Lego. Nasaan? Ay, ikaw, may Lego doon. May Lego. Dali kita kayo mabakal. Mamaras. Hindi tayo bibili niyan. Mabakal ka yan. Mamaras. Blue notes, remember? Takpang Ay, sa ano. Sa baba. Diyan. Inom ko muna yung sila. Boat house. Oh, ano yan? Ano yung giraffe na yan? Ano yan? Disney? Akala ko Disney. The Discovery Hut. Ano, ilaw ta. Medyo 50-50 na Patay tayo dyan. Isabel, no buying ha? Mura naman daw ng dulo. Ano yan? Alin yan? Yung ano yan? Babalo? Hindi. Ay, iba. Malanda din yung ano. Ano yan? Pena, no? Ano to si Babalo? Labubo. Labubu. Ay, nako. Parang, Hindi na magiguli sa diri mong sopa. parang tayo makakabili dito. Hindi naman si Isabel eh. Ay, tadmayang mabakal. Wala ka dyan. Sa Dalarama. All the ones you can get. May napili na si Isabel. Daming magagandang laruan. Tamagotchi. Mahal na ano? Tamagotchi oh. Tamagotchi. Mura lang to nung panahon sa Pilipinas eh. 44? 44 daw? 44. Mahal. Ha? Hello Kitty. And friends. $79. $80. $80. Yes. Bibi sa Dalarama na lang. Sorry. Dalarama? Para rin ang bibian lamang ka Dalarama. Harap ng Dalarama tong isa. Oo. Pero kaya mo man talagang Ay. Ilaw ko lang yung kuya pa. Ano yan? Discovery Hut pala. Discovery Hut. Discovery Hut. I just watched it. Aha. Pero pa sa Temo ata mas barato. Pareho malahas pareho. Mamaras. Ano yan? Play music.
tama ka talaga siya. Nadala niya punta ka yung YouTube kids yan. Also playing me Eh, talaga. yoga. Where did you see it? It's from Diana and he can also do yoga too. Arog sa dala ka Kaya doon sa mga akin nagre-review rin For mga big- kawatan. For blitz. Like, Ala ka dyan. they can also do Po yan ng yoga. building. Sa winners o sa Napapanood ni Isabel kasi yun eh. Doon sa winners. How are you guys doing today? We're doing Okay, thank you. Oh, power pa po. Tamagotchi Power pa. Mama, look. Gusto ko ning 14 lang Ano pero sa yun? dito. Gigabits. Yan ang original. Yun yung bako. Ito ang original Tamagotchi. Mahal, $44. 45? Gusto ko araw kaya takawatan ko na yan. Aalagaan mo yun eh. Yung alagaan ko. May puro Tamagotchi ako kato eh. Pero ako nagagadanan pa. Kung maaring kagitnaan kang quiz, saka masya kaipuan. Si Easy. Bakal naman si Easy. Daing naman yan. Nakaisa si Isabel. Picture. Nakaisa si Isabel na. Gustong gusto niya talaga kasi. Nadia, diyan ka lang. A giraffe. Napapanood niya kasi yan eh. Furby, ano yan Ben? Ang tawag dyan? Furby, ano? Furblets? Furblets. Oh. Furby. Are you happy? Papa, which Very one good. do you like? Mama said she likes this one. I like the yellow one. the yellow Yeah, one, opo. this one. Opo. Because you like pizza very Opo. much. Pizza. Papa, look. Papa, what this says, Papa? Hmm? This says fried. Pip-O Berry Cup. Nasaan na kaya sila Tito Tony and Tito Rex? Lalakad-lakad lang kami ngayon kasi bukas uwi na kami, tapos magsisimba kami mamaya. Ash Wednesday ngayon. Bali dapat ngayon kami uuwi. Pina-extend ko yung sa Enterprise car rental. Chinook Mall. Kagabi, natulog kami, alauna na. Kwentuhan, yun. Hanggang din alauna sila, Tito Tony doon, sa bahay ni Mama Ras. Malawak din tong Chinook Mall. Parang nga siyang Scarborough Town para sa akin doon sa Toronto. Pambahay. Berry cupcake. Bumalik kami ng IKEA, bumili ako ng kortina. Favorite. Oh, I see. Do you like the pizza? No. What do you like? Uy, sabi niya pa, Let's go, let's go. I just Iba? No, iba. Toy lang. Napabad kayo sa YouTube? Napapanood sa YouTube minsan? Kakasilog sa YouTube. Yan. Pinagbabawalan na. Linggo Kids na lang. Linggo Kids na lang yan si Isabel. Tinanggal na namin yung YouTube. San? Joe Malone. Barato ka sanay. Joe Malone. Mamot. Sige. Lalo pag summer. Yan, pag nakabalik sa Adi, pag bumalik kami dito, tatry namin yan. Oo. Walang ganyan sa Saskatoon. Joe Malone. Maamot so yung gamit niya kasi kahapon ang bango. Yung kagabi, sabi yung bango. Sa aring kapihan, ano siya nasabi? Aring kape. Oh. Magkakape na naman. Phil Sebastian, Coffee Rose. Ito. Nag-snow na naman nga, Rex. Ano ba yan?
Pero at least malinis yung daan kanina. Oh, malinis yung daan kanina. Doon sa dinaanan namin kung anong daan, mga daan man yun. Okay, oh, medyo malinis naman. Inayos nila. Ha? Oh, hindi sila naglinis? Pero yung galing kami ng ano yun, Cross Iron? Tama ba? Malinis yung daan. Pag ano? Oo. Malinis yung daan. So, Sebastian. Meron silang ano, ube latte ice sa akin. Wag nang hot kasi nagkapinaw kanina. Dahil yung option, pero may ube. Ube latte. Tahimik na ako sa cappuccino. Ay, sa iba mas magaganda ng ano eh. Ayun, no? Parang ang sasarap. Siguro ube din, lemon lavender. Ini-skips with matcha ice. Espresso. Tapos ang color niya feeling ko green ko. Hindi yan orange or ano, pag naghalo mo purple tsaka Tapos, brown siguro. Where did I got nagiging... Mama? I forgot anak dali. Tanungin mo si Isabel, baka marunong yan. I forgot it anak. You want any sweets? Hindi na siguro isalit lang ng sprinkle. Yeah? So baby. Sprinkle. Yan lang yung maliit. Yan, tamang-tama yan. Goo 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 gaga. Mapuan na kayong tukawan. Kuha na kayong tukuan. Ano gusto mo? Ube latte ice. Ube latte with matcha. Ano lang, yung small lang. Dito ka lang. Alam mo, shit, na-pressure ako. Wait. Ayan na, ito na. Tulungan ni. Tulungan sana ako. Kay carry mo. Tadaan! Ay, O sige, sanay ka mas kung kainin ko. Pare ba order ninda? Adik, ang kanino. Pare order ninyo ni, di ba? Matcha? Humiling ka sa kuyo. Tama. Matcha? Okay. Ini sa lasing. Hmm. Wait, am I live? Mama, I removed this. Ako pa ba usad? don't remove that. Hindi na. Binutangan sa matcha, sabi ko daw matcha. Iyan nag-order. Oy, siya nagtaramba ko kita. Nagsabi ka na din with matcha. No. Ito may matcha, itong sa inda. Ay, gusto mo espresso? Doko. So, latte na. Okay na, no? Okay na yan. Ayun. Ay, di mo muna i-shake. Tanghaling mainuman mo muna itong mag-inom. Amo naton. Bay doon tao, no? Pag, ano ginaw? Bay doon tao pinagkaiba. Feeling ko, color purple man lang yan. Ginaw? Toy Quincy Joy. Papa, look. Yes. Wait. Masing pil-pili pa lang yan na eh. Uy, may inuun mo na yung... Ginaw? Nilasa manay. Ay, may puso. Ay, ube. Ubing ube. Talaga? Ube coconut. Hindi ka niloloko. Lamit eh, masarap. Okay. Dayman, it's ube. Ube. Manay, sulate siya din na ugmako. It's good. Masarap. Pero masyado matamis. Pero okay na. Tanatuod na kay Mamaras ang dila ako sa black. Oh, yeah. Sige na. Mamaras, okay ka? Pag may mix mo lang yun. Ay, sa muna. Watch this. Watch this. Masarap. Matamis, pero pwede na. Masarap. Halo-halo. Yan mo bilo-bilo. Yan. Paparalo ko rin to. Parang ano? Ano, pinapatugod na lang sa dirita. Parang bilo-bilo. No? Pinapaniwala lang natin sa sarili natin. Ay, oo. Sabi mo, orange. Alis na sila. Bye-bye. Bye-bye. Ingat. Kailan na lang ulit. Punta na yun ng Amerika. Day pa ba? Ay, di pa ba? Pero ang hawak nila Oo. parehas lang. Ano? Wala ko si ano. Matangkad si Rex eh. You know? We watched it before. Right? Remember? Go.
Go. Push it hard. There you go. Oh, I'm next. Oh, very strong. See? Oh no. Oh no. Oh, one more. Go, go, go. Oh, go. Go. Wow. Almost. Yay. Look at that. Okay, it's my turn. Okay, my turn. Look at that. Whoa, look at that. See? Oh, it's my turn again. Yay! One more? Okay, last one, okay? Last one. Now it goes to a try. Mm-hmm. One, two. Yeah, why is it very strong, anak? Gentle lang. Oh. This one, everything that's going from the sky you have to draw it. Mm-hmm. This one you have to touch the triangle, the symbols. And then this one, any number you see in the square, like if you see this one here, you have to put this across that one square twice. Okay, ready? Nice. One, go! Oh, hit mo yan, oh. Right there. More forward. Oh, hit that one. Dali. Yay, one. Okay. Wow, three. Nice, four. Oh. Yeah. Nice work. Yay. Nagsisimba kami dito sa St. Mary's Cathedral. Yan. Hirap maghanap ng parking. Ash Wednesday kasi. Nasa loob na sila Joanna. Nakapag na kami. Ash Wednesday na. Diyan na, sige, diretso. Oh, ano yun? Construction pa. Dito pala si Mama Ras nagsisimba palagi. At least nakapagsimba kami dito sa St. Mary. Kasi parang Filipino ano yun. Oo. Since man lang sa binayaran ta. Oh, 75 cents sa parking. 6 p.m. onwards, libre na. Oh, okay. Yan. Dali ko picture ng video. Oo nga eh. Yun oh, ganda oh. Yan, nakapaano na kami. Cross na. Lamig. Ayun, Mama Ras. Ano ngayon? Minus ano ngayon? Minus 21? Hindi, pili ko Minus 30? Yeah. Kasi malamig talaga na Oh my, grabe. Yung simbahan. Gusto ko pala malapit dyan eh. Woo! Lamig. Rice. In Bistro. Ayan. Gusto ni Joanna. Gusto ko sa ni Joanna kumain ng ano, may sabaw. Kasi napakalamig nga. Yan. Thank you. Perfect na baga siya, in fairness. I like it. Oh, yan. Gutom na yan, ha? Pwede, pwede. Gutom na yung buliday na yan, ha? Rice? Oh, wait, pray mo na.
The next day. Thank you. Mag-isa na naman si Mama Ras. Magbalik kitang ano. Balikan na lang natin ulit. Kasi darata na track, Mamara. Pag gusto niya nga ni Ano? gusto niya bagang mag-celebrate ka ba? Ito. Isabel, si bye-bye. Oh. Si Bebe Mama Ras. Si I love you. Drum healer na kita. Okay. Ay, bye-bye. Enjoy ka muna. Ingat ka mo sa biyahe. Bye-bye, Mama. Bye-bye. Bye-bye. Charong bulak-bulak. Daddy, gusto ko na lang kani kamote kit tapos taho. Sige na. Gano'n mo si Ramo, bawal akong rice pa nun. Taho tapos ini. No, or banana kinala. Sige na. Yan, so pabalik na kami ng Saskatoon. Dumaan muna kami dito sa Seafood City. Yan, na Seafood City kami. Yan, so 11:45 na. Ang mapa ko ay papunta ng Drumheller. Dapat balik kami kahapon, kaso muna. Hindi, inalala ko yung yung daan kasi nung isang araw snowstorm. Kita dibitin. Kaya nag-decision kami Thursday na lang bumalik. Yan. So mag-isa na naman doon si Mama Ras. Bel? Sabi lang. Bumili kami ng banana Q, kamote Q. Bumili ako ng inihaw na bangus para may ulam kami mamaya pagdating. Kamatis lang katapat nun. Tapos mangga. Yan. Yan. Gusto nung mangga. So, let's go, Bel! Sa Drumheller naman. Isabel, pray na. Pray na. Oh, Father. Amen. Yan, so na kami, Drumheller. Nandito kami, dumaan muna kami dito sa Tim Hortons. Isa lang palang Tim Hortons dito. Isa lang ata. And as usual, may Pilipino. Tapos dumaan na rin ako ng Shell gas. So next namin Kindersley. Sabi doon 2 hours and 49. 3 oras yun. Bilis lang yan. Tama-tama. Bago siguro mag alas 7 na, Saskatoon na tayo. Or alas 7. Kasi daddy, kanina, ayoko naman umalis agad talaga kay Mama Ras. Kung pwede nga magstay pa tayo one day. Very cozy, very chill. Tapos gusto ko yung space ni Mama Ras, may natural light. Basta, siguro dali pag magkaaway tayo, punta na lang ako kay Mama Ras. Mag-ano ka? Mag-aeroplano lang ako, bahala ka na. Ano naman tayo? Kindersley naman. Ay, tatawa. Yes, Let's go.